This is Mike and Ham from Please Pause. Meron kaming munting podcast where we talk about all things TV and film. And despite that, surprisingly, we are still married. Control freak ka kasi sa podcast na to. 30 seconds lang po ang meron tayo. Pakibilisan. From blockbusters to classics, superheroes to love teams, hit series to teleseries, join us as we have meaningful and meaningless conversations on the stuff we watched. Someday, mababago ka rin ang tagline na yan. Check out Please Pause on Apple Podcasts, Google Podcasts, Spotify, and other major podcast platforms. See you there! Hype Network presents. Welcome to your unfiltered Tagalog Wrestling Podcast. This is the MTG Show Podcast. Hey, it's Tuesday, and you know what that means. Welcome to your special episode of your unfiltered Tagalog Wrestling Podcast. And this is the MTG Show Podcast, a wrestling podcast. So, di na ako magka-claps intro kasi medyo naiirita ako right now. But ito, for this week's special episode, ito yung una kong special episode since March 2021. And my special guest for this week's episode is si Miss Raine Cruz, aka Ringside Raine, na naparinggan nyo na rin siguro sa iba't ibang occasions. She is the winner of the 2021 WWE and TikTok Ring Announcer Contest, and she got her moment at SummerSlam. Marami kami pinag-usapan, so we talk about the SummerSlam, obviously, kung paano siya nag-start manood ng wrestling, kung paano siya nakapasok o paano siya nag-umpisa sa panonood ng WWE, obviously, and kung paano nakita si Batista. Kaya marami kami pinag-usapan, syempre. Dito sa pod, di mawawala yung lapses tsaka botches. Hindi na ako magugulat doon. Sobrang, ewan ko, di naman makalat, but di na bago yun sa pod. So if may lapses dyan, pasensya na. Kasi nape-pressure ako on that episode. And at least, I wanna say thank you to Miss Raine Cruz for accepting my invitation on that day. Nag-record kami Sunday, 11 a.m., 8 p.m. Pacific. Kaya, saktong medyo hindi nagsasabit yung mga schedules namin. And di ko napapatagalin. Gusto ko lang malaman nyo na meron din akong pod every Fridays sa inyong mga podcast platforms. And also, gusto ko rin pala mag-shoutout sa mga taga Belgium kasi nag-number 6 tayo sa Apple Podcast sa wrestling category sa Belgium. So, I want to say thank you sa mga taga Belgium kahit di nyo naiintindihan yung language dito sa pod. Ewan ko. Basta I want to say congratulations sa atin ulit. Kasi I think ito na yung pangatlo, pang-apat na country na napasukan natin sa rankings. Always be my pleasure na maging part ng rankings na yan sa Apple Pod. And of course, sa last week's na Fresh Finds sa Spotify, I wanna say thank you din sa Spotify. Kasi naman yung namimili ng pod doon, whatever. Basta, marami pa kayo dapat abangan. So, di ko napapatagalin. Gusto ko lang mag-promote pa bago ko na ibigay kay Miss Raine Cruz tong episode. Binago ko na din yung links ko for Lazada and Shopee. So, you can use my links moving forward. So, that's Lazada. Sa Lazada, padlink.co/CJ
6GS or sa Shopee padlink.co/BHX. So, ibibigay ko na yung episode na to sa amin dalawa ni Miss Raine. Nirecord namin to Sunday, Manila time. And, yun, enjoy the show. Yes, so ladies and gentlemen, welcome to the MD Show podcast, a wrestling podcast. And for this week's very special episode, I think this is my first special episode for this podcast since March 2021. Ang tagal na nun. Ang tagal na nun. Hindi ko akalain sa buong buhay ko sa pagpo-podcast na to. Hindi ko na alam, wala na akong special episode. This is my first episode since March 2021 na hindi ako gumawa ng kahit ano. Kasi most of the time, I'm doing review, blah, blah, blah. Ayoko na mag-talk. Pero for this week's pod, ladies and gentlemen, the winner of the 2021 WWE X TikTok Ring Announcer Contest, Miss Raine Cruz. Welcome to the show. Hi, kamusta? Actually, sinabi ko na agad sa intro noon last week. Nape-pressure ako. Sabi ko, kinausap ng wrestling pod to. Kailangan ko higitan yung ginawa nila. Yun, seryoso. Kaya sabi ko, higitan ko talaga ngayon. So, welcome to the pod. Nice to see you. And shoutouts din pala kay Roy ng Fantasy Basketball PH kasi nakita ko yung episode niya. It's nice to listen din. Pakinggan nyo rin yung episode niya. Pero before we start this wait lang. Sabi ko, SummerSlam 2021 is the biggest episode dito sa podcast ever. Gumawa kami ng 2 hours and 8 minutes na episode dito sa pod. Kung gusto niyo pakinggan nyo. So, pero, ito yung hinighlight ko Ito yung hinighlight ko sa show. Si Miss Raine Cruz, aka Ringside Raine, is a Filipina. Dude, akala ko nga, sabi ko, Philam. Akala ko Philam. Pero hindi. Pure. Yun talaga, at least, pwede natin sabihin, pwede natin magmalaki. Raine, Pilipino yan eh. Pero dito kasi, sobrang rare ng wrestling sa atin. Pero pagkasalitin ko na si Miss Raine, how you doing? Kamusta pa? Okay naman. Maganda yung pagkaka-describe mo na talagang yung pure Filipino, galing talaga ng Pilipinas, kumakain ng fishball, mayonnaise, isaw, banana chicharon, mga ganyan. Naglalakad sa kalye, sumasakay ng jeep, sumasakay sa likod ng tricycle, ano pa ba? Kulang na lang yung sasabit ka ng Sabit sa jeep. Di ka magbabayad. Lapit pero ako ito, dyan, di ka na pwedeng gumanon ngayon. Mahirap na. Naka-face mask naman ako. Di mo lang makakakilala sa akin. Ano makakakilala sa akin? Ano ka ba? Naka-face shield ka naman eh. Di ka na makikita. Ito, first question. Gusto ko na dumiretso sa SummerSlam natin before we talk about Philippines. Kamusta? 2 to 3 weeks ago na nangyari na yung SummerSlam. Ano yung feeling until now? Siguro, naparinggan ko yung F nga sa kabila na hindi ka pa rin maka-move on. Siguro now, iba na ba yung feeling? Iba na yung feeling? Alam mo, lang, hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala. Kasi, para sa akin, nung nanalo ko, parang hindi siya totoo. Even nung nangyayari na, parang, ano ba to? Ano nangyayari dito? Talagang, sometimes kasi pagka di ba, when you dream of something really big and you don't know how you accomplish it. And then pag nangyari, parang hindi ka pa rin makapaniwala kasi, bago siya nangyari, ang nasa isip mo lang, mangyayari ba talaga to? Then nung nangyari na, parang, wait, talagang nangyari to. And then, 3 weeks after SummerSlam, parang napapaisip ako, wow, talaga palang nangyari. So, ayun, then pagka napapanood ko yung video, doon ako ninenervyos.
Hindi ko alam kung bakit, pero nung moment nung SummerSlam nag-announce ako, hindi ako nininervous. More of excited ako nun. Pero now, pag nakikita ko yung video, parang doon ako mas nininervous. Hindi ko alam kung bakit. Siguro kasi dahil hindi ko na siya pwedeng baguhin. Alam mo yun, parang yun na yun eh. Yung nakikita na lahat ng mga tao, kaya kung may mali, parang, hala, ang dami nakakita nito. Pero ito question. Diba SummerSlam week na sinabi yung winner? Prior na yun, di ba? Alam ko prior yun eh. May plano ka ba or may show ka ba kung wala ka sa SummerSlam? Kung hindi ka nanalo ng SummerSlam, may show ka na pa nun? Na plano? Actually, ang plano nila is to announce the winner yung Monday before SummerSlam. And hindi ko nalaman na ako'y nanalo until Wednesday. So wala silang in-announce until Saturday, which is SummerSlam. Kaya nung una, hindi ko alam na parang ang isip ko lang, hindi na ako nanalo, ganun. Tapos, wala lang silang ina-announce kung sino yung winner. And then next thing I know, Wednesday, nalaman ko na lang ako yung nanalo. So, sinurpresa ka din. So yeah, na-surprise din ako kasi parang to me, it's like, okay, kailan ba i-announce, gano'n. Pero honestly, Wednesday, hindi siya yung official announcement. Wednesday is like yung nalaman ko mismo. They didn't really announce it until SummerSlam, Saturday. SummerSlam itself. So, pamilya ko hindi nila alam, mga kaibigan ko hindi nila alam. Yung asawa ko lang nakakalam kasi kami dalawa pumunta sa Las Vegas eh. So, pero kasi meron silang parang disclosure na, sila mag-a-announce and, ayoko naman disqualify. So, and, naintindihan ko naman kasi diba contest nila, they want to bring it to whatever. So, para sa akin, okay, whatever. Like, I'll show up SummerSlam, whatever. Announce nyo na ako yung winner, great. And we'll go from there. So, yeah, Wednesday, Thursday, Friday. So, 2 days lang ang naging preparation ko para makapunta ng Las Vegas. Pero ito, may nakabook ka na nun, hindi? Wala akong gig nun kasi ang huling show ko nun is the week before SummerSlam. Meron akong back-to-back shows. Pero may trabaho ako dapat noon. Sabado na yon. So, nag-request ako sa trabaho ko. Sabi ko, nanalo ako ng contest. I can't say what it is. But I have to go off on Friday, Saturday, ganyan. And ayun, naisip ko lang sa utak ko lang, okay, kung i-fire niyo ako ngayon, wala na akong pakialam. Magalang level na ako eh, kasi medyo nagpahirapan eh. Sa isip ko lang, talagang, pupunta ako ng SummerSlam no matter what. Pero, eto, total na-mention mo na din yung pressure nga since Wednesday lang in-announce. Alam na rin halos ng lahat siguro na ikaw yung mag-a-announce? O hindi talaga? No. Walang nakakaalam. Kahit family mo? No, wala. No. What? Hindi ko sinabi sa kanila. Kaya pala di mo sinabi. Pero napanood nila. Yun nga yung disclosure ng WWE. Basically, sila mag-a-announce. So, para sa akin, to me, it's better to be safe than sorry. Because to me, it's such a huge opportunity for me na ayokong mawala sa akin dahil lang sa sinabi ko, kunwari sa pinsan ko, then pinsan ko nilagay niya sa Facebook or whatever. Then, bilis na nun. Siyempre. Domino effect na yun eh. Kasi at the end of the day, malalaman din naman nila eh. So, to me, hindi ko siya pinoblema na, oh my God, I can't tell anyone. I saw it more as like, all right, cool, this is a part of the role. Cool. I'll do it. I don't want to lose this opportunity. So, yeah, kahit yung asawa ko, hindi siya nagsabi, ganun. Kasi yun lang talaga yung, para sa akin, yung protektahan yung privacy and yung gusto ng WWE na wag siyang i-announce until ready sila to announce it, which is yung nangyari nga. Saturday itself. So, ito. Sige. Pero, alam mo na rin ba na, kasi napanood natin yung role mo, yung naging paantay tawag dito, yung pasok mo sa kick-off na-expect ka ba na i-main card ka? Or hindi naman? I wasn't sure kung anong match ang i-announce ko. I think hindi nila
I don't know when they determined it, but nung dumating ako doon ng Sabado ng umaga, sinabi nila sa akin, okay, ang i-announce mo is Big E versus Baron Corbin, yung kickoff show. So, to me, it's like, naintindihan ko rin kasi, syempre, you know, kadarating ko lang doon and para sa kanila, syempre, malaking pay-per-view ang SummerSlam. And, you know, I think for them, kailangan nila makasigurado na yung mag-a-announce ng main event, you know, it's pro. And at that time, hindi pa nila ako nakita in person. Hindi pa nila, at that time, you know, wala lang akong experience na mag-announce in front of 50,000 people. Just 50 people. So, parang sa kanila is, okay, we want to see how it goes first. So, I think that's why, I think to be on the safe side, nilagyan nila ako sa kickoff show. Akala ko nga, to be honest, akala ko, di ba may segment doon na si Becky ata lumabas. Akala ko ikaw nag-announce noon. No, hindi. Ang in-announce ko yung kay Big E and Baron Corbin. So, Akala ko lang. yeah. Kasi mukhang boses babae eh. Pero, di ba, sino yung nagturo sa'yo itself doon sa do's and don'ts siguro ng pag-a-announce na? Honest, Before sa the show. SummerSlam or in general? SummerSlam. Honestly, ang advice lang nila sa akin is yung, especially kay Big E, instead of Big E, paghiwalayin mo yung Big and an E. Kasi madali siyang pagsamahan ng Big E. Then ang parang ang dating is Big E versus Big E. So yun ang pinaka naging parang advice nila sa akin. Make sure paghiwalayin mo yung Big and E. And then yung kay Baron Corbin, since yung character niya, loser at that time, I know Happy Corbin. Kay Baron Corbin, sabi niya, so, he's a loser. I mean, honestly, si Baron Corbin, din sabi niya sa akin, sabi niya, I'm so sorry, nanalo ka, tapos ang i-announce mo, me, like I'm a loser. So, you know, parang, so sabi nila sa akin, so kay Big E, sobrang saya, gano'n, kay Baron Corbin, malungkot. And, you know, syempre, yung to justify the characters. So, yun yung parang mga naging advice nila. And, naalala ko nung bago kami mag-rehearsal, tiyatanong ko sa micro, sabi ko sa kanya, so, do you want me to announce it this way, that way? And sabi niya, Raine, this is your prize. You want a contest. Be yourself. Do whatever you want to do. This is your prize. Like, you know, enjoy the moment. Tapos sa isip ko, oh my God, that's amazing. Kasi para sa akin, hindi nila ako diniktahan na paano ko gagawin. Hinayaan nila ako na maging ako. Honestly, ang dami kong dalang bestida. Kasi Buti di mo nasuot. Oo, kasi yung mga ring announcers nila na babae, usually naka-bestida sila, di ba? And to me, my character, you know, sa local wrestling shows, I mean, I just started this year anyway, pero ang character ko at least, lagi ako yung black na pantalon, tapos meron akong yung maningning na blazer, mga ganyan. Parang lang sa akin, you know, I always wanted to be, I don't know, I just want to be like, you know, different. Not for the sake of being different, but to me, that's just how I am in general. Like, ayokong mag-fit sa isang mold na ganito lang dapat ang itsura mo. So, yun lagi ang, you know, pupunta ako ng mga events ko, you know, meron ako yung shoes ko you know, maningning, puro mga glitters, gano'n. Tapos yung blazer ko, puro glitters din, gano'n. So, yung itsura ko mismo sa SummerSlam, gano'n ako magbihis sa mga events ko. And in my head, I was like, well, that's not really the standard at WWE. So, ang ginawa ko, nagdala akong dami kong dalang damit. Siguro mga 4. Ganon. Tapos pagdating ko doon, sabi ko sa kanya, okay, so kung marami akong dalang damit, sabi ko, anong gusto niyong suot ko? Anong gusto niyong papalit ako? Ganon. Sabi niya, no, this is fine. Tapos nang sinabi niya, sabi ko, oh my God, this is amazing. Kasi yung kagaya na sinabi ni Mike Ram, just be yourself. And I think, yun yung pinaka nakatulong sa akin nung time na my whole experience at SummerSlam, yun ang parang pinaka nakatulong sa akin to be comfortable. Kasi I was just myself. I wasn't trying to be somebody else. Hinayaan din ako na yung maging ako, ganun. So, yun yung mga advice din ako. And then yung isa pa was, bago mag-start yung kickoff show,
Yun yung time na andun yung mga tao. Ganun. Sabi sa akin ni Mike Rome and then yung ref, si Jason, sabi nila, Raine, look around. Sabi niya, take it all in. Sabi niya, it's a different kind of like, energy, gano'n. Tapos nung una naisip ko, gagawin ko ba talaga? Kasi, baka nervous din ako. Kasi up until that point, hindi ako naninervous eh. More of excited lang ako na parang, oh my God, ito na. Ganun. And then, so finally, parang naisip ko na lang, you know what? I don't know when I'll be able to do it again. I mean, I'm hoping they'll call me back, whatever. But nasa isip ko lang at that time, I don't know when this thing is gonna happen, para sa akin. So, ang ginawa ko yun, ikot ako, ganun. Tapos, kaya nung time na in-announce ako ni Micro, makaway akong ganun. Kita ko nga. Tapos yung time na nagmagal ako, nasa isip ko lang, oh my God, thank God. Because it's like, yun ang pangarap ko eh, yung to be able to perform at a stage like that inside the WWE ring. And parang sa akin, kung pangungunahan ako ng takot, oh my God, ang daming tao ganoon. Parang, okay, then, baka nung pa pinangarap kung pangungunahan ka ng takot. Ba't ka pa sumali, no? Diba? Hindi ko pinangarap naman nervous din, di ba? Oo. Pinangarap ko is to be in that moment. So, salamat lang ako sa Diyos na na-enjoy ko yung ganong experience. I was looking around and nakikita ko yung mga tao and it's like, hindi na ako makapaniwala. And thankful ako kay Mike Rome and to Jason because they told me to enjoy the moment. And yun yung mga naging advice nila sa akin. So, talagang nakatulong siya kasi hindi, parang ang nangyari talaga is na-enjoy ko talaga yung buong experience. Pero ito, tanong din ako. Di natin ipapasok yung experience mo. Let's talk about the event itself. Ano yung tatlong pinaka na-enjoy mo sa SummerSlam na yan? The SummerSlam? Well, number one... Decide na dun sa'yo Ha? Decide na sa'yo. Kasi alam na natin lahat. Baka na-clarify ko lang. Parang, siguro number one yung mga parang very welcoming yung WWE backstage. Yung matches na. In general. Matches ba? Matches. So, well, number one kay John Cena versus Roman Reigns. And then number two, Edge versus Seth Rollins. Number three, trying to think. Number three, as much as I want to say kay Becky Lynch and Bianca, medyo, it was cool na bumalik si Becky, pero mas na-enjoy ko nung bumalik si Brock Lesnar. Exactly. Same, din eh. Actually ako, pero syempre na-enjoy natin lahat yun. Pero mas na-enjoy namin dito kay CM Punk. Pero different company na yun. Speaking of CM Punk, punta tayo sa paano ka nag-start manood? O paano ka nag-start ma-addict sa WWE ganun? Or wrestling? Okay, so nag-start ako manood bago ako umalis ng Pilipinas in 2007. I'm sorry, 2006. And at that time, nagta-taekwondo classes ako. So sabi ng nanay ko, mag-aral ka mag-taekwondo para pag nabuli ka dito sa Amerika, may papagtanggol mo sa sarili mo. Ang nangyari, yung parang sprain yung paa ko, yung ankle ko, ganun. Until now? Di na. Ha? Masakit pa ngayon? Hindi naman. Hindi na. Kala ko. Sige. So, ayun. So, ngayon, di nasa bahay lang ako. And then, nanonood lang ako ng TV. And then, nakita ko na lang si John Cena. Sabi ko, ano nagagagawa ng mga taong tagahampasan ng upuan? Tapos, next thing I know, araw-araw, di ba nire-replay yun lagi, di ba? Sa USA? Sa Jack? I think sa Jack, oo. Oo, sa Jack TV. Nire-replay siya palagi. So, lagi ko siya ngayon, napansin ko nga, araw-araw pinapanood ko na, nainganyo na ako sa storya. And then, yun, parang natuwa lang ako kasi hindi siya yung typical na, alam mo yung pag nanonood ka ng movie na parang, okay, determine na lahat. Or nanonood ka ng teatro, determine na lahat. O para lahat, determine na. Yung WWE, natuwa ako kasi merong interaction with the crowd. And, yung story, even though may idea sila ng story,
parang ang nagja-judge pa rin yung tao eh. Kasi yung tao nag-react and then, yung WWE, okay, they take the results or whatever, they take the reactions and then they apply it to the storyline. So, yun, nagustuhan ko yung ganong aspect na involve yung audience. Kasi parang, I don't know, parang feel mo part ka nung show. And then at the same time, nung nag-move na ako dito, pag nanonood ako ng WWE, it makes you feel at home, which is weird. Kasi diba, WWE is based here in the US. For some reason, it made me feel at home kasi at that time, homesick ako. Pag nanonood ako ng WWE, naalala ko lang, kami ng lola ko nanonood or kami ng lolo ko nanonood. Ganon. So, ayun. So, parang naging nakatulong sa akin ng WWE or, at least watching wrestling in terms of yung ma-feel ko na parang may community din ako kasi doon ako nagsimula magkaroon ng mga friends dito. Pag nakita nila ako may suot na WrestleMania shirt or gano'n. Doon ako parang naka-connect sa mga tao dito. Gano'n. Kasi sabi, di ba, bagong dayo ka, hindi mo naman alam ko ng culture dito. Gano'n. And that's the only thing that I knew. Wrestling. Dito kasi sa atin, alam mo naman dito, mayroon kasing cancel culture dito na, ayan, fuck wrestling. Scripted naman yan. Manood na lang tayo ng UFC. Hindi mo ba siya na-encounter yung mga ganong crap na ganon? Sa Philippines, I mean, it's not just in the Philippines, honestly. I mean, I even like when my coworkers found out that I watch wrestling, sabi nila, ba't hindi ako nagyan, fake naman yan, ganun. And I watch it because of the story. I mean, if I want to watch a fight, I'll watch UFC, great. But to me, I watch the story. Yun ang mas gusto ko yung story. I mean, yeah, granted, yeah, they do great moves, whatever. But if you think about it, it's the story that brings you into watching it. At least that's how I see it. So to me, it's like, nag-try din ako manood ng UFC, and to me, it's like, okay, it is real fighting. But to me, it's like, okay, hinahanap ko yung aspect ng sports entertainment, which is what wrestling provides. And again, no matter how much the fans cheer, while watching, combat sports or UFC, for example, hindi sila ang nagdetermine ng storyline compared to WWE. So whenever someone tells me, oh, it's fake, ganon, parang sinasabi ko lang, okay, well, I watch it. It's my soap opera, ganon. Or, sometimes I tell them, these people are athletes. They are trained to do these moves. And in a sense, nagkakasakitan sila. Yes, the fighting might be rehearsed, whatever. But at the same time, the moves are real. The injuries are real. I mean, some are not. So, yan. Parang nagiging defensive lang ako na soap opera ko yan. Parang ang response na natin, ano ba yung mga movies na pinapanood nyo? Di ba scripted yan? Di ba? Ganun lang din yan eh. Ganun lang din yun. Honestly, it's like, I feel like when people say that, I think it's because when they started watching it, they believe it's real. Di ba? Parang nalaman nila sa bandang huli, fake pala. Ganon. Parang feel siguro nila, oh my God, parang niloko niyo ako. Hindi mo pala to. Ayoko na manood. Ganon. Parang pag sinabi mo, Santa Claus, di ba? Tapos hindi pala totoo. Mainit na diskusyonan, Masarap na kwentuhan, malinamnam na usapan, at nakakagising na balitaktakan. parang kape lang. My name is Jeff. And I'm Rhea Angeline. Join us in our conversations at Coffee na Lang Dear Podcast. For the latest news sa pop culture at social media bardagulan, samahan nyo kami. Ako si Marga. Ako naman si Bullet sa pinakamasayang comedy current affairs podcast sa balat ng Spotify, Apple Podcast at Google Podcasts. Mad in Manila. Oh, O, dalawang chismosa na lang, lalarga na! Ay, manong kami! If I remember, may naalala ako na pinakinggan ko earlier parang bago ako mag-recording, yung sa kabla na nakausap mo sila Batista or na-read mo nabasa nila yung question mo for Batista.
Ano bang tama doon? Di ko na sure eh. So, Clarify mo rin. basically, may contest ng Jack TV noong 2006. And mind you, I just started watching wrestling at that time. So, 2006, merong show ang SmackDown in Manila. And si Batista nagpunta sa Pilipinas to promote the show. And so, in Jack TV, nagawa sila ng contest na parang itetext mo yung mga questions mo for Dave Batista. And pag napili nila yung tanong, ikaw magtatanong kay Dave. Mismo sa Araneta. Ha? Sa Araneta mismo. Hindi. Ano yun eh? Sa may Ortigas. Parang hotel yung event eh. Nakakita na pero sa may Ortigas eh. Pero hindi siya sa Araneta eh. Yung SmackDown sa Araneta. Pero yung itong event mismo ng Jack TV sa may Ortigas. Pero, so yan, napili yung isa sa mga tanong ko. And then, ayun, 5 ata kami noon na pumunta. 4 o 5. And then yun, tinanong namin si Batista ng kung ano yung question na napili ng Jack TV. Gano'n. Sayang. Na-miss ko bigla yung Jack TV kasi hindi pagkatapos ng event na yun, pawala na rin eh. Papunta na rin sa ABC/TV5, which is TV5 na ang may hawak ng rights ngayon. Na-miss ko lang bigla yung Jack. Okay. So actually TV5 and Top DNV. Okay. So, medyo na-miss ko lang yung Jack. So, ang problema kasi, si Solar, ewan ko pwede ko pa i-disclose dito. Kasi baon na sila sa baon ko, ako nagbibiro ako sa podcast ko, sabi ko, kung may kukunin kayong wrestling, kunin nyo yung AEW, magpalubog ulit kayo. Ganun, ginagawa ko siyang running joke kasi I don't think kukunin ng TV5 or ng Signal yung AEW. Ginawa ko na siyang running gag dito sa show. And wala namang kukuwang iba. Si Jack lang naman siguro, si Jack, dead na rin si Jack. So I think si Solar na lang ang buhay ngayon. I miss Jack, to be honest. Tsaka yung iba pang, ano pa bang napalabas sa Jack? Hindi ko natanda yung mga napalabas sa Jack. Siguro bata pa siguro ako nung natandaan ko yun. Basta may Survivor ata dun, if I remember. So yun lang ang naalala ko. Pero list tayo konti. Total, nandiyan ka na din. Meron bang ibang stuff aside sa wrestling ngayon? O wala naman? Anong ibig mo sabihin? Gagawa ngayon? Halimbawa, trabaho, sideline, besides sa wrestling. Oh, like for me, ang professional background ko is TV production. So behind the scenes, gano'n. So yun ang, pag hindi ako nag-wrestling, pag wala akong wrestling event, yun ang ginagawa ko, TV production, gano'n. Well, so dito kasi, dati, full-time ako sa Lakers TV network, to do pre-game, post-game shows for, pag nanonood ka ng Lakers basketball, coming well with the pre-game show and then halftime, and then post-game. So if you guys see Spectrum Networks, doon ako dati natrabaho. So meron kami Lakers, baseball, Dodger baseball, LA soccer, WNBA. So yun ang trabaho ko for 9 years, right? Dream job, great, amazing, I love doing it. Iniwanan ko yung full-time job ko to pursue wrestling basically kasi yung schedule ko sobrang medyo talagang ang schedule namin syempre di ba yung mga laro is nights, araw-araw, holidays, almost every day kasi kami either basketball and then baseball, so araw-araw either may laro or something, but basically nung nag-decide ako this year na okay, I'm gonna pursue wrestling, I'm gonna try it out. I knew kailangan kong humanap ng trabaho na yung schedule hindi katulad ng kasing intense yung dati kong work. So yun ang naging mahirap na decision sa akin kasi, yung para sa akin, dream job ko yung to work in live television. And yung experience ko sa Lakers TV network, it's, I'm not a basketball fan, I'm not a sports fan at all. Pero yung experience ko doon, it's like really great. And I just had to make a choice. So now I'm back to like freelancing, which is basically, you do TV production elsewhere kung saan ka pwede mag-book, ganun. So, wala akong specific network na sa Lakers na. Sige. Oo. Kinarify ko lang. Baka kasi team na siguro di ko narinig sa ibang apps na napakinggan ko na sa'yo. Pero, ayun.
Pero, kung, di ba, nagtrabaho ka prior to the, tawag dito, Lakers, di ba nagtrabaho ka din dito before that? Yun, So, yun ang gusto ko malaman. nagtrabaho ako sa Pilipinas ng isang buwan. Kala ko tumagal ka doon. So basically, ang nangyari kasi noon, ang plano ko na mag-stay na ako sa Pilipinas. And then sabi ko, okay, natrabaho na ako dito. And then yung timing naman, na-hire ako, I think May or April. And then, so nagtrabaho ako sa GMA. Nakadalawang story din ako sa kanila, sa reporter's notebook. And then, na-realize ko, oh my God, mag-expire yung green card ko. So parang nag-isip ako, talaga bang gusto ko na mag-stay sa Pilipinas? O gusto ko pang bumalik dito? And at that time, naisip ko, okay, marami pa akong gustong gawin dito. And pag nag-expire yung green card ko, mahihirapan na ako makabalik. Isip ko na lang, okay, balik ako dito, I'll try it again. Makakuha ako ng work, okay, then I'll stay for now. Ganon. And sure enough, bumalik ako dito, and then, bumalik ako. So from Las Vegas, umuwi ako sa atin. Then mula sa atin, nagpunta na ako ng California kasi dito mas maraming TV jobs eh. And yun. And then somehow, some way, na-hire ako sa Lakers TV network. And then fast forward to 9 years later. I'm glad na hindi ka nag-stay dito kasi, crappy stuff. Marami tayong crappy stuff but we don't need to talk about it here. Marami rin namang, crappy stuff dito. I think it's always, the grass is always greener somewhere else. Pero, I guess, nasa perspective na lang din natin kung saan mas... Kasi sometimes pag umuwi ako dyan, oh my God, gusto ko na magstay dito, ganon. And parang parang lagi mapapisip ka. Oo. Oo, ganon. Ganon naman lagi, parang isip ko na parang sometimes pagka yung... Kasi dito, syempre real life, I deal with, may traffic din dito, may politika, mga ganon. Syempre. Oo, ganon din. So, meron ding mga issue dito na, dahil, and then to me, hindi ko na alam ang mga issue sa atin. So to me, ang naisip ko lang lagi sa Pilipinas ngayon, ang bakasyon, sarap buhay, ganon. Kumain. So, uwi na ako, ganon. And then, so, yun, parang, sa akin, parang isip ko lang din, at that time, nung nag-decide ako na, or at least isip ko, magsistay na ako sa Pilipinas. Kasi ang mindset ko noon, okay, bakasyon sa Pilipinas, ang sarap ng buhay, and then na-realize ko, wait, okay, kailangan ko na magtrabaho, kailangan na ganito, ganyan. And so, okay, now, ito na yung real life ulit. Para nag-grad ka ata pa. Wait, okay. Nag-grad ka. Narinig mo na ako? Rinig na kita. Pero ito, medyo list sa tayo ng konti. Kasi, kinakabahan pa rin ako. Pero, Biro lang yun. Running gag ko na lang yan. Sige. Pero, sa wrestling na tayo. Kung, ako confused kasi ako, whole time, buong, diba, I scrolled your IG, I scrolled your everything. Bakit parang you're using two names, right? Which is Ringside Malaysia. Ay, sabi ko gusto ko lagi yun ito eh. So, Raine Malaysia and yung Ringside Raine. Bakit parang, ano yung difference ng dalawa? So, see, Raine Malaysia is like my character for OCCW, Orange County Championship Wrestling. So I started with them. Sila yung pinakauna kong promotion. And yung promoter ko doon, first event ko sa kanila nitong February lang. And sabi niya sa akin, Raine, you need a last name. And I said, can I use my real last name? Sabi niya, no. Sabi niya, okay. So ngayon, so binigay niya sa akin yung Malaysia. Ganon. And so yung sa wrestling world, yun ang last name ko, Raine Malaysia. And but I never went by yung sa Instagram ko, ganon. Kasi parang isip ko hindi siya catchy. Parang Tapos, and then at the same time, meron akong pangalawang promotion na nag-pick up sa akin, Venue Wrestling Entertainment.
And to me, parang nagbe-build ako ng brand. And parang naisip ko lang, Raine Malaysia, parang hindi naman catchy. Tapos nag-iisip lang, okay, so naisip ko, Ringside Raine. So ngayon, Instagram ko, Ringside Raine, everything else is Ringside Raine. Sa OCCW lang talaga ako, Raine Malaysia. So, ano lang siya, parang exclusive na lang siya. Yeah, parang gano'n. Yeah, kasi hindi ako Raine Malaysia elsewhere eh. Ringside Raine ako elsewhere. Ang naisip ko sa Malaysia, yung Pinoy, diba may Pinoy word dito na Malaysia. Oo, ganun yung naisip ko. Sabi ko, ba't binigyan niya ito ng pangalan na parang honestly, so ang story niya, yung promoter ko, ang last name niya Malice. Sabi lang, anong Tagalog ng Malice? Sabi ko, Malaysia. Sabi niya, di na lang ang last name mo. Kaya pala. Ganon. Pero syempre, sa WWE, nung tinanong nila ako, anong last name? Cruz. So that's why, Raine Cruz, ganon. Hindi nila, ayaw lang gamitin yung Ringside Raine eh. Raine, ang gusto nila yung real name ko. Siguro, nakita na rin nila yung mga bago mag-show siguro. Kaya ayaw nila. And I think kasi parang isip nila, pagka yun ang sinabi nila, parang ang mangyayari, hindi na yung, ang gusto na i-present is yung real na tao versus, real na tao. Parang, versus yung parang Ringside na parang, magmumukhang parang, parang fake, gano'n. I mean, meron na nga ako mga ganong comment na parang setup lang yung pagkakapanalo. Kasi baka akalain ng iba, di ba? Pag may mga ganitong winner-winner, minsan dapat talaga ina-announce na during the event. Pero yung sa'yo, di ba, in-announce na prior na, di ba, sa SummerSlam. Yun talaga iisipin nila. Yun talaga iisipin nila. Siyempre. Marami lang talaga mga naghahanap ng kaguluhan sa life. Yun lang ang na-realize ko dyan eh. Alam mo yun, parang, I don't know. I mean, at least yun ang napansin ko na parang, I mean, you can't please everyone. You know, parang sa akin, sa isip ko, okay, isip nyo fake, okay. Yung judgment ko, okay. Diba, nasa love your mindset. Yun ang naisip ko, okay. I mean, kung isipin nila na fake, mawawala ba yung, alam mo yun, people may think it's fake, whatever. People have their opinions, but they can't take away what I've done, what I've put in to get to, that level, at least yung sa SummerSlam, gano'n. Parang yung experience ko, sure, judge me, whatever, hindi nila maaalis sa akin na yun yung naging experience ko. So, yeah. Opinion So, naman yan. Pero ito, pag-usapan natin yung TikTok mo. Kasi dito kasi sa Pilipinas, sobrang, alam mo ba yun, na halos wala kang makikitang wrestling na TikTok unless pumunta ka search mo yung wrestling pod or yung TikTok ko sa podcast. May TikTok din ako kaso di active. Siguro ay active ko siya next week pag nag-preview na ako sa episode natin. Pero, ang first question ko doon, ano yung first entry mo sa TikTok contest? First entry ko, wait, let's see. I think it's yung kay John Cena ata. Wait, tignan natin. Alam mo, gumawa lang ako ng TikTok para sumali sa contest na to, ha? Yun lang? Yun lang yung reason mo? Oo, meron ka ng TikTok. Kaya na nag-download ako ng TikTok, I think last year. Sabi ko, ito hindi ko maintindihan. Sabi ko, Ganyan din ako. Ganyan din ako dati. TikTok, in-install ko. Tapos nung nilabas nila yung contest nung July, sabi ko, of course it's on TikTok. Wala akong TikTok. So yung mga wrestler kong kaibigan, tinuruan nila ako paano mag-TikTok. Ayun yung kay John Cena, yun yung unang-unang entry. Kay John Cena nga. Ang TikTok culture kasi dito sa atin, alam mo yun, puro cover, ganon. Hindi yung kung hindi cover, yung mga facts, halimbawa, political facts na peke. Iba yung iba yung TikTok culture dito. Kung yan sa inyo, siguro, nag-try din ako one time, nag-VPN ako for some reasons. Wala naman ako nakikita ng ganon. Dito lang talaga, sobrang, ang TikTok dyan, ibang-iba talaga.
ginagawa ko ano sa TikTok dito na mga, sometimes may mga tips, mga informative, whatever stuff. Yun ang maayos kahit paano. Kaya lang kasi pagka napapansin ko, ganun na ako ng ganun. Scroll na ako ng scroll. Isang oras na nakatapos. Hindi ka na matatapos. Hindi ka na matatapos. Kaya ang ginagawa ko sa TikTok, mag-upload na ako, tignan ko yung comments. Okay, sasagutan ko yung mga comments. Question. Tapos alis na ako. Kasi pag pinanood ko lahat, wala na. Naubos na yung oras ko. Isang oras, di ka matatapos kakascroll mo. Hindi ako nakakain. Pero, di ba, ilan sinad mong entry pala? Honestly, ang qualified lang is yung so naggawa sila ng duet with WWE and it's John Cena, Edge, Bianca Belair, Sasha Banks, and The Undertaker. And actually there's one with Paul Heyman too. So ginawa ko sila times 2. So wait, tama. Ginawa ko everything except yung kay Paul Heyman times 2, so 10. Pero meron pa ako ibang mga video na in-upload, pero ang considered lang na entry is yung mga wrestlers lang na yun. So ang ginawa nila, ang ginawa nila is selected lang yung wrestlers o lahat? Oo. Hindi talaga ako nagti-TikTok. So sila mismo ang namili. So basically yung duet is like yung one box si John Cena lumalabas ganun. Tapos yung kalahati ikaw, gano'n. So sila mismo ang I think they did that on purpose para to make sure na fair ang judgment ng lahat, na parang parang okay, i-judge nila si person A, B, and C according sa paano i-announce si John Cena. And then ngayon, paano si Edge, gano'n. So, nung nag-install nga ako ng TikTok para sa dalawang bagay. Number 1, nag-comeback kasi si Somi noong August. Number 2, yung SummerSlam. Ang na-notice ko kasi, parang ilang wrestler lang yung ano na dyan. So, pili lang ba talaga yung i-dub? O ano, hindi naman. Maraming, yung i-dub mo na announcing, ganun. Yun lang yung 5 yun. Si John Cena, Edge, Sasha Banks, Rollins. Siguro, hinahype din nila yung SummerSlam. Yun. I think yun yata yung, if I'm not mistaken, kasi sabi nila, this is the first time na they did that type of contest via TikTok. So, sinubukan nila kung paano mangyayari, gano'n. And then, sabi ko, well, it's very effective kasi napa-download ako ng TikTok para lang sumali. Sobrang effective talaga eh. Pero actually, sobrang natuwa ako sa mga entries mo. Personal opinion ko lang. Ayokong magbasa ng ibang opinions, but sobrang natuwa ako doon. Personal favorite ko, I think, kung nilabas mo yung kay Heyman, siguro yung pipiliit. Pero Paul Heyman, I think towards the end, yun ang naging entry ko. Pero hindi ko alam, pinost ko rin yung kay Paul Heyman, pero hindi ko kasi alam kung ano ang mismong naging, kung ano ang pinili nila Hindi nila sinabi sa akin So, i-check ko yan mamaya. Yun lang hindi ko na-check So, I'm going to check that later after the recording. So, wait. Bago kitang I'm going to ask you a question kasi maraming nagtanong sa community kasi admin ako ng isang wrestling group here in the Philippines, the biggest wrestling group here in the Philippines, which is WWE Philippines, the original DOC. Basta yun na yun, pangalan. May nagpatanong kasi kung ano daw yung dream match na gusto mong i-announce. Any company. Any company. Baka naiwan ko Honestly, nangyari na. I was really hoping that I could announce John Cena versus Roman Reigns. Yun ang kasi alam mo sa totoo lang nung para sa contest, nag-record ako ng parang ina-announce ko sila pareho. I mean, John Cena, John Cena is one of my favorite wrestlers, so John Cena and Batista. So nung sinubukan ko yung introduce si John Cena and then Roman Reigns, yung parang reigning, defending, undisputed, tribal chief, Roman Reigns. And then yung character ni Roman Reigns ngayon na sobrang talagang dominant as a heel. Parang nung sinubukan ko siyang i-announce, parang, oh my God, talagang dalang-dala akong emosyon.
Paano kaya kung sa main event ka nag-announce? Pero yun, talaga kaya nga naisip ko nung nanalo ko, sabi ko, sana, baka naman pwede. pero naintindihan ko naman bakit hindi ganon. Understandable naman yan. Pero siguro may isa pa. May isa ka pa. Aside that. Isa pa, oh God. Kahit AEW pwede AEW. Okay, so, pwedeng si CM Punk and then si Edge. I know magkaibang brand sila ngayon. That's a good one. CM Punk and Edge. Kasi pareho silang talagang, crowd favorites. And then at the same time, yung mga theme song nila talagang mapapatayo ka. At saka sobrang sayang din nung naalala ko nung nag-cash in ata si Punk. Di nila natuloy na yung feud, I think. Diniretso na nila sa Jeff Hardy versus CM Punk, if I'm not mistaken. Ganun yata yung naging feud nun. Ewan ko. Di ko tanda na kasi matanda na rin ako. Siguro malapit na rin ako mag-20. And di ko na rin tanda yung mga feuds. Malapit ka na mag-20. Ano na ako, Lola? 22 ako. Joke lang. So, joke lang. Ito. Diba, if I repeat, may iniisip kasi ako. Diba, nasabi ko rin si Jeff Hardy, nasabi ko nga rin si Punk. Papasok ko na rin yung question ko. Ano yung mindset mo right now? Kasi here in the community, not only in the Philippines, maraming nagagalit sa mga nare-release na talents. For example, recently, si DB, si Cole, Adam Cole, Bebe. Lagi ko nang sabi, Bebe. Tapos si di pa ba yung isa? Si Ruby Soho. And after that day, pumutok na yung notif pa lang ng podcast ko, notif pa lang ng group. Nako. Dami na nagagalit. So, I want to know your thoughts on moving from one company to another. Ganun. Alright. To be honest with you, I think it's sad na meron mga underutilized talents from, honestly, not just in WWE, but in AEW too. But, ang trend ngayon is maraming talent from WWE ang lumilipat sa AEW. And to be honest with you, I understand, they get released and they move on with their lives, maybe it's in AEW. And honestly, I see WWE as sports entertainment and WWE is sports entertainment. AEW is like more professional wrestling. And I feel like yung AEW kasi parang attitude era, hardcore professional wrestling. Yeah, yung mga ganun type. So honestly, even though na-release yung mga talents like Ruby Soho, I think blessing in disguise na napunta sila ng AEW. Because hindi nila na nakukuha yung full potential nila sa WWE. Might as well go to another promotion like AEW. That's good take. Pero pwede sila magstay sa WWE, but then kung hindi nila nakukuha yung spotlight na kailangan nila, I mean, what's the point? Ego to ego rin kasi. And I mean, it's really sad kasi, to me personally, I feel like, spotlight sometimes are on the same superstars over and over again, and kaya parang, naawa din ako. Lalo na nag-start ako mag-work ng indies, na parang nakita ko yung hard work ng mga tao, mag-wrestling sila, walang bayad, kung may bayad, panggas lang, gano'n. Actually, hindi naman sa akin. So parang, the fact na parang, hindi nila makuha yung spotlight that they deserve right now, nakakalungkot. Nakakalungkot. Pero, kung nagkaroon ng pagkakataon, someone na na-release from WWE to shine, at AEW, to me, it's blessing in disguise. Yung pagkaka-release niya, ganun. I mean, nakakainis, pero at the same time, do you really want WWE to keep someone like Ruby Soho and then jobber lang siya? Yeah. So, siyempre, kahit naman siguro magagalit din talaga. But,
you don't blame them because in the end of the day, may iba pang promotions. Di ka naman kawalan. Ganun. Diba? And I mean, I understand WWE is like the biggest, wrestling company, pero kagaya nga sinabi mo, meron pang ibang mga promotions. And AEW, I mean, AEW is like, talagang nagiging competition na talaga siya ngayon ng WWE. And marami nang nanonood ng AEW. So, it's not to say na WWE lang and all be all. There are other companies out there for, these wrestlers to shine. So, yan. Ano oras na? It's 9 p.m. Eastern Time. Wait lang, kati na lang. 12. Wait lang, bulag ako eh. I think it's 9 p.m. 9 p.m. Pacific na. Pacific pala. Sorry kasi ako Eastern Time lagi eh. Sorry. Pero ito. Nag-ano kasi ako, di ba? 12 hours dito. 12 hours. Okay. Ako may time ako dito na sila. 12 na sa'yo, 9 sa akin dito. Kaya hindi ako nasanay. Kasi di ba, pag pinopromote din yung shows is Eastern Time din. Kaya, if we're let you go, you're going to answer some questions. Mabilis lang to. Don't worry. 1 minute. I think, hindi ko na mata-timer, but yan. Pero ito, sige. Asan na yung notes ko? Wala na yung notes ko eh, but fuck it. So, timer starts now. So, kung babalik ka ng Pilipinas, ano yung babalikan mo? Anong babalik ako? The family ko. Yeah. So, food. Favorite food. Filipino food, of course. Filipino food. Pag nasa Pilipinas ako or in general? Kahit ano. Kahit ano? Kahit ano. Marami. Tokneneng, turon, isaw. So, yan. Jot down your top 5 wrestlers right now in the scene. The scene. Okay. Charlotte Flair, injured siya ngayon, Asuka. And then, CM Punk, dahil bumalik na siya. Roman Reigns, because he turned heel. And if Edge comes back, Edge. So, kung papapiliin ka, wisely, explain mo lang sa mga, konting explanation. WWE or AEW? Kung papipiliin ako in terms of... in general na. In general? Parang summary mo na lang. I'd say WWE because that's how I started watching wrestling. It's not to say that I don't watch AEW or I don't appreciate AEW. I've just been watching WWE for the longest time. So, yeah. So, and finally, kung babalik ka ng Pilipinas, aside sa pinag-usapan natin kanina, gusto mo ba mag-work dito? Sa wrestling scene natin? If may mabubuhay pa na promotion, if gano'n. Yeah, I mean, makaka-contribute ako sa wrestling scene natin dyan, why not? So, yeah. Thank you ulit, Miss Raine Cruz, for joining our episode for this week. Ay, a special episode. So, before kitang hayaan na mag-plug ng stuff mo, the floor is yours. Okay. Well, first of all, salamat sa pag-invite sa akin dito. I really appreciate it na yung inimbitahan niyo ako na to tell my story, ganon. Tuwa ako, thank you. And for me, you can find me on Instagram, Twitter, TikTok, and even on YouTube at Ringside Raine. And Raine with E. Meron po siyang E sa bandang huli, Ringside Raine. And then if you're listening and you're here in the US, specifically in Southern California, you will find me this next Saturday, September 18th at Orange County Championship Wrestling. I'll be ring announcing for Gold Coast Federation, and September 24th, Friday Night Lights, presented by Venue Wrestling Entertainment. And any other shows that I will have, you can find it on my Instagram, because I usually promote it on my Instagram and Twitter as well. So, yes, that's it for this week's episode. Thank you, Miss Raine Cruz. I appreciate the fact na you're here in the show. I wish na makaulit ka dito. Update mo lang ako if you can do another appearance here.
just head me up. Okay. So, Sige na. yes. Thank you. See you soon. Thank you po. Thank you. Yan. So, yet again, I want to say thank you to Miss Raine Cruz, aka Ringside Raine, for accepting the invitation for the interview here on the podcast. And of course, sa aking backend, sa aking producer dito sa episode na to, Babyface producer Dre and De Ocampo for setting up the stuff for this week's pod. Basically, for this episode actually, specific episode. Kaso nawala yung internet niya for the recording. And yun, that's pretty much it for this week's pod. See you on Friday. And wala na kayo ibang sasabihin kundi register to vote, stay safe, stay rest. So follow the podcast on all of the podcast platforms and on the podcast app. And please follow the podcast on all of the social media platforms, Facebook, Twitter, Instagram, Twitch. And syempre follow nyo din ng Pipe Network on all of the social media platforms. So that's it for me. Stay safe, stay rest, so register to vote. And we see you on Friday for our, as usual, new episode of the podcast. Peace. Yeah.